karamdaman at kung mga taga-saan kayo, ang aking text hotline is 0939-9040717, 0939-9040717. Of course, yung mga nasa Facebook, pwede kayong magtanong sa CMD Bicol dahil si Nurse Earl naman po ang sumasagot dyan sa CMD Bicol, okay? Ayan, para sa mga taga Masbate, andyan tayo ngayon. Ayan. Ngayong May 16, free health consultation ay gagawin natin sa CMD Center in Masbate. Oo, 9 a.m. to 4 p.m. Take advantage po, mga taga Masbate, na punta kayo dyan. Siyempre, nandyan ang iyong lingkod. Darating po kami, kasama ko si Nurse Earl para dito sa gagawin natin na event. Kami po ay seryoso sa aming mission to help restore the health of people. And of course, sa mga taga Santo Domingo, Albay, free health consultation kayo ngayong May 15. Opo, May 15, 9 a.m. to 4 p.m. sa CMD Center in Santo Domingo, Albay. At sa Bakakay naman, magkakaroon din ng free health consultation comes May 30, 9 a.m. to 4 p.m. Okay? So, yan po muna yung ating mga announcement. Kami po ay seryoso sa aming mission to help restore the health of people. Kaya take advantage po sa mga listeners po natin. Pero yan, for the meantime muna, isang kwento ng kagalingan. Paano nga ba nakatulong yung ating produkto sa naiibang problema? Pakinggan po natin. Ocean. Meron po dito napakagandang kwento ng kagalingan, paano siya natulungan. Sir, anong pangalan po, edad, taga saan po? Ako po si Antonio Nieva ng Purok 3 Barangay Dugungan. Ikaw pala si Antonio Nieva, taga Kamalig dati. O ba't ka napunta dito sa Cam Norte? Dito po ako nakapangasawa. Nahila siya dito. Oo. Ilan yung edad po? 78 po. Oo. Kumusta po? Anong nangyari sa iyo? Ba't ka naging user ng product namin? Ganito po, kasi nagkaroon ako ng problema, nalason po ako sa tubig. Nung iniinom kong tubig, nagkaroon ng lason. Bali, 1 buwan ako nagtiis na hindi ko labas yung kinain ko. Hindi ako nakakadumi. Lumaki yung tiyan ko. Lumaki yung tiyan mo? Oo. Ganyan kalaki? Oo, yun, lumaki yan siya. Tapos yung aking yung itlog ko ba, lumaki din. Kasi yung tubig hindi na makalabas. Talaga? Hindi ako makakadumi. Tapos dinala ko yung anak kong panganay sa ospital. Sabi ng anak ko, Papa, madidehyde ka niyan kasi sumuso ka kaya hindi ka nakakainom. In-hospital kayo? In-hospital ako. Bali na hospital diyan sa provincial. Ilang araw o linggo ba? 1 week. Kumusta naman? Lahat na findings ng doktor ay hindi man nag-work. Basta walang magandang resulta. Hanggang sa dumating sa punto na ayaw ko na. Kasi naka-10 suwero na. Sabi ko, uwi na ako, Dok. Sabi ni Dr. Kakawa, wag na muna, hindi ka pa naka-recover. Dok, wala naman ako nakikitang dahilan para ako manatili at hindi ko gumagaling. Hindi lumabas. Gustong sabihin, lagyan ako ng catheter. Dok, nakakaihi ako. Ang problema ko, hindi ako nakakadumi. Di sabi sa akin, basta dito ka na muna, i-observe natin. Nagwala na ako kasi yung walang pagbabago. Sabi nung doktor doon sa anak ko, pipirma kayo sa waiver. Just in case may nangyayari sa daan, hindi namin sagutin. Narinig ko, Dok, hindi ako magre-reklamo kahit ako mamatay sa daan, wala kayong pakialam, buhay ko ito. Hanggang sa umuwi na kami. Hanggang sa yung kapitbahay namin nakapag-marites sa akin, mag-testing daw ako ng CMD. Pinainom ako ng 40 drops. Yun. Doon kagad, pagkainom ko yun, nakadumi ako. Doon nagsimula na ako nag-take nito. Ano pa, CMD lang ba yung ginamit mo? Wala, hindi ka gumamit ng iba? Binigyan ako dito yung CDF na
Nag-take man ako noon siguro, ang kasing take ko, kada inom ko, dalawang tableta lang. Natakot ako kasi pag ako umiinom, nagkakaroon akong punsada. Sabi ko baka masama. Ininto ko, nandun sa bahay yung iba. Hindi yun dahil doon sa CBF. Hindi ko nga alam kung dahilan. Oo. Basta Pero tatakot ako. yung situation mo yun, ilang araw mo na experience na okay ka na talaga? 1 week. 1 1 week, okay na ako, nakakadumi na ako, normal na yung pagtulog ko, ganun. Hindi na ako nagwawala dahil siyempre masakit yung tiyan ko. Tapos itong los-los, bumalik na din yung tuwan ko. Naka-restore na gabos. So aside nung nalason ka, may iba pang health problem na natulungan? Yun lang po na talagang hindi ako nga noon makakain ng husay dahil siyempre nahagas na ako, malaki ang tiyan ko, ganyan. Hindi makadumi. Pirmi ako na akong stress. Marami nang gumamot sa akin. Sabi sa akin ng mga manggagamot, kinulap. Tapos magbibigay akong 500, wala rin. Yung maggamot sa lason, nalason daw ako, hindi rin ako gumaling. Hanggang na ospital ako. Pagdating ko sa ospital, yun na nga nangyari. Na hindi man ako gumaling. Nag-ultrasound, nag-x-ray, lahat. Wala rin. Magkano nag-asos mo sa ospital po? Wala naman sa ospital, bali siningil siguro dahil yung anak ko nagkuhan sa Malasakit Center, siyang nagano na wala namang siningil sa ospital. Anong message mo sa mga makakapakinig ng kwento mo po? Ang masasabi ko lang sa kanila, kung sakasakaling sila man ay hindi pa naka-try nitong CMD, subukan nila. Kahit anong sakit, hindi re-recommend ako. Kasi katulad nung aking apo, nagtarak yung mata, ay kuhan yun, yung bagang PW, nag-edad siyang 3 years, pinatakan ko lang 3 patak doon sa dila, naka-restore siya. Naka-recover. Tapos yung isang apo ko na naman, nilagnat, taas ng lagnat, pinatakan ko din sa dila. Sabi ko, ako na pala doktor dito sa bahay, alam ko na kung paano magaling yung mga makuapo ko. Kaya yun ang experience ko talaga mabuti ang CMD. Anong message mo sa mga kababayan natin sa Kamalig na nandito ka na ngayon sa Cam Norte? Yung aking mga pinsanin dyan sa Kamalig, sana maintindihan niyo kung ano ang paano kayo maging doktor sa sarili. Inyo nang adapt itong produkto ng CMD, hanapin lang ninyo ito, mga personnel na ito dyan sa Kamalig. Ayun, akalain mo yan na laking tulong. 1 buwan kang hindi makadumi. Grabe talaga. Pero ganun po ka-amazing yung ating produkto. So ulitin ko lang sa inyong lahat, ang aking text hotline is 0939-9040717, 0939-9040717. At dito, isa uling kwento ng kagalingan, paano siya natulungan ng ating produkto. Ito, wait lang ha. Yung may kidney stone, pakinggan po natin, number 32. Okay, nandito po kami ngayon sa bayan ng Kapalonga, Camarines Norte, para sa gagawin namin na health symposium. At tuturuan namin yung mga taong naririto paano pangangalagaan ang kanilang mga kalusugan. At meron ako dito sa aking tabi, napakaganda po ng kanyang kwento paano siya natulungan ng ating product. Madam, kailangan ko yung pangalan mo, edad at taga saan po kayo? Ako po si Almariati. Ang edad ko po ay 55. Taga saan po? Taga Kapalonga, Katyuan. Parang dito. Ba't ka napunta dito sa CMD? Ano yun, nagkaroon ka ng health problem at anong mga health problem po yun? Nagkaroon pa ako ng UTI. Tapos sa pamamagitan po ng UTI, yung aking pong bato sa aking kidney ay lumabas po dahil sa pag-inom ko po ng CMD. Natulungan ka ng ating CMD. Pero, bago mo nalaman ito, ikaw ba nang dahil doon sa yung UTI at kidney stone, ikaw ba napasok na ng ospital? Lagi na po akong nakakapasok ng hospital dahil po sa sakit kong UTI. Mga ilan na yun? Na beses?
3 beses o 4 yata po yun. Bakit? Anong naramdaman mo pag talagang sobrang sakit, hindi mo kayang tiisin? Hindi ko po kayang tiisin yung sakit. Nung napapasok ka sa hospital, anong recommendation sa'yo ng doktor? Uoperahan daw po. Ba't hindi ka po nagpa-opera? Kasi po, lumabas po yung bato sa akin. Oo. Ano, nakapagpalabas yung iniinom mo bang gamot sa hospital o yung CMD natin? Yung pong CMD pong ginagamit. So ibig sabihin, nakatatlong beses ka na munang na-confine. Pero pabalik-balik. Ilang taon mo nang tinitiis yun na UTI na yan sa kidney stone? Mga 4 na taon na po. 4 na taon. Sobrang masakit ba? Masakit po talaga, hindi ko po kaya. Okay. So, paano mo nalaman about sa CMD? Ay nirekomenda po ako ng aking sister na si Imelda Ropo po. Na gumamit ako ng CMD. At maganda nga po sa katawan. Sa totoo lang po talaga pong malakas sa katawan ng CMD. Dahil na-experience ko po talaga. Oo. Ilang drops po ininom nyo, ma'am? Ano lang po, 30 drops once a day. Mababa nga lang yun. Mababa nga po. Mababa, 30 drops isang beses lang sa isang araw? Hindi po Sa isang tasa po, 10 drops. Ay 3 times a day po akong umiinom ng tubig. Okay. So, paano mo nalaman na nailabas mo yung mga kidney stone mo? Nakikita ko po. Nakikita mo? Opo. Marami ba? Marami po, ma'am. Yung pong kauna-unahan na lumabas, talaga pong malaki. Para siyang malaki pa sa butil ng mais. Grabe, no? Totoo po yun. Tapos nung pong mga ilang unti-unti po siyang lumalabas. Pero sa ngayon po, hindi ko na po masyadong nararamdaman yung sakit ng aking tagiliran. So aside aside ng UTI mo saka yung kidney stone, may iba ka pang health problem na natulungan? Bali po parang lang po, malakas sa katawan. Malakas. Opo. Kumusta sa pagtulog po? Okay naman po sa pagtulog. Sa family nyo, may iba pa po na nakagamit ng product? Wala na po, ako lang. Ikaw lang? Opo. Ano ka, first time ka mag-attend ng symposium ngayon? First time po. Buti nandito ka. So ito po mapapakinggan sa radio station, iba-ibang radio station yan, para maka-inspire tayo sa mga taong may mga health problem. Anong message na mabibigay mo sa mga makakapakinig sa'yo? Ang may bibigay kong payo po sa kanila ay magpatuloy po silang gumamit ng CMD dahil ito po talaga yung mabisa at maganda po sa katawan. Ma'am, anong pangalan uli at taga saan? Alma Ariate po, Barangay Katyuan. Ayan, maraming salamat, ma'am. Ayan, sa mga listeners natin, iba't ibang health problems ay pwedeng matulungan ng ating produkto. Kaya, lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Hello kay Ma'am Vilma Aviles. Okay? So, ulitin ko yung mga announcement natin dyan sa area ng Camarines Norte. Pag kayo nagpunta sa CMD Center in Camarines Norte, free health consultation po kayo dyan sa CMD office in Daet. Oo, punta lang kayo dyan sa Diego Linian Street, Barangay 7, in Daet, malapit sa Josel's Garden. And of course, magkakaroon din tayo ng gagawin na health symposium. Ayan, comes June 7, andyan ang inyong lingkod sa Daet, opo, sa Josel's Garden. 9:30 a.m. po, attend po kayo. Mas maganda talaga maka-attend din ng health symposium kasi tuturuan namin kayo paano i-manage whatever your health situations now. And of course, June 8, diyan naman tayo sa Hills and Garden in Labo, Camarines Norte. Yan po muna ang ating mga event na gagawin. Okay? So, anyway, sa mga listeners natin, yan. Mga taga-Masbate ha, take advantage mga taga-Masbate na nandyan kami. May 16, Friday po. Ngayong Friday na yun, 9 a.m. to 4 p.m. free health consultation dyan sa CMD Center in Masbate. Dyan po yan sa second floor, Grahida Building,
Quezon Street, Masbate City. Nasa taas tayo ng Fast Cash. Oh, excited na ako makabalik ulit dyan sa inyo, Masbate. Oo. And of course, sa mga taga-Bakakay naman, free health consultation kayo on May 30, CMD Center in Bakakay. Yan muna yung mga announcement natin. Anyway, kung may mga tanong, eto uli yung aking text hotline. Text lang po edad karamdaman. At kung mga taga-saan kayo sa 0939-9040717. At kung magtatanong kayo ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan ng ating product, nako from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external ay pwede matulungan ng ating produkto. The perfect combination of CMD, CBF at ang ating cell BioJuice. And of course, for people na hindi na regular magdumi, we have our CR Juice, pang detox talaga to, pang linis ng ating mga colon. Kasi sa ngayon, marami na po sa ngayon ang may nagkakaroon ng colon cancer, colorectal cancer, almoranas. Yung pala, hindi regular magdumi. Also pala, mga taga Donsol, Sorsogon. Ayan, abangan nyo. Opening na po dyan by tomorrow. Papunta na dyan yung in charge ng CMD Center in Donsol, Sorsogon. Dyan po yan sa, yung address. Yan, mamaya. Sa second floor, JV3 Building, San Jose Street, Hawaii. Tama bang pronunciation ko? Donsol, Sorsogon. Nasa harapan ng munisipyo ng Donsol. Bukas, magpapunta pa lang dyan, magre-ready ng office. So, may dala na po siyang produkto dyan. Okay? Take advantage din po. Mga taga Donsol, hindi nyo na kailangan pumunta pa ng Legazpi para sa pangangailangan nyo ng ating produkto. Okay? So, tingnan natin yung ating oras. Kung kaya pa ng... Yan, dito na tayo sa ating mga CMD centers and active distributors. Sa Catbalogan, hanapin lang CMD Center at 5391, second floor, Del Rosario Street, Barangay 1, Catbalogan City, atop St. Therese Family Drug Store. Sa Tacloban, nasa Santo Niño Street, Barangay 24, Reynas Building, Tacloban City, malapit sa Doctors Terminal. Ma'am Shirley Banyares, Purok 3, Kabasan, Bakakay, Albay. Sa Anes Store, Purok 4, Palanog, Kamalig, Albay. Sa Giriba, Sari-Sari Store, Purok 7, Kilikao, Daraga, Albay. So dito na tayo sa iba natin ng mga CMD centers and active distributors. Norte, hanapin lang CMD Center at Diego Liña Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Giselle's Garden. Sa Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa corner Lapak and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga. Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, near Seventh-day Adventist Church. Sa Purok 1, Barangay Tugus, Paracali, in front Tugus Elementary School. CMD Center at Purok 5, Barangay Motherlode, Jose Panganiban, near Kasarog Checkpoint. Sa Doctors Generic Pharmacy, Basud, Camarines Norte, Magel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte, King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte, Salvico Pharmacy, in front Labo General Hospital, Helen Valenzuela, in front Canoreco, Bato Balane, Lilian Salen, alias General Merchandise, Purok 1, Barangay Bato Balane, Lolito Limpot, Purok 6, Larap, Jose Panganiban. Ma'am Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban. Susan Correa Abais at Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon. Meron din po sa Dry Goods Section near Three Sisters Carinderia. Ayan, dyan pala sa J-Pang. Andyan po ang ating product kay Ma'am Sonia Bibon. Purok 6, Barangay Motherlode, Jose Panganiban. So ito pa po yung iba natin. Pakinggan po natin.
Camarines Sur, hanapin lang si Amri Santor at 36A Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Door 3, Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Panday Street, Goa, Camarines Sur. Sa Alcantara Street, Poblacion West, Ocampo, Camarines Sur. Si Amri Santor at second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, atap JC Marketing. Sa L&L Building, Balalacor Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6 Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur. Katisasil, Binanawahan, Camarines Sur. Ayan, sa RBJ Pharmacy, Poblacion, Ilawod, Ragay, near Ragay Central School. Sa Catanduanes, Ma'am Remy Faustino, Gugon Sirangan. Vera Catanduanes, Ma'am Helen Torripalma. San Roque, Bato, Catanduanes. Julie De Luna, Barangay Maysuran, Karamuran, Catanduanes. Ma'am Salve Cabal, Nab Wellness Center. San Pedro, Vera Catanduanes. At meron din sa Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes. Malapit sa Power Zone, Gasoline Station. Sa Masbate, CMD Center. Ano kaya itong tumatawag? Hello? Opo. Ma'am, pwede tumawag ka po after 7 kasi nagra-radyo po ako ngayon. Sige po, sorry po. Okay po, thank you. Okay po. Yan. Asan na tayo tuloy? Yan, sa Aster Crispino, Barangay na po, Pandan, Catanduanes. Sa Masbate, ito na yung ating center dyan. Sa Masbate, second floor, Graida Building, Quezon Street, Masbate City, atap Fast Cash. Aida Amor Cerillo, Interior, San Jacinto, Masbate, Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Sa Jets City Pharma Generics, Almero Street, Ibingay, Masbate, in front Barangay Hall. Alice Amor, Purok 7, Bagong Bayan, Masbate City. Maribel Amante, Purok Jade, Batuan, Masbate. Sa Sorsogon, Ma'am Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Nelita Abion, CMD Pharmacy, Comadcad, Casillas, Sorsogon. Mr. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. And of course, siyempre, dyan sa bago natin bubuksan na center, sa JV3 Building, San Jose Street, Away, Donsol, Sorsogon. Okay. Mr. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Ma'am Annabel Maquiñana, Danibal General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. CMD Office, Room 204, ACM Building, Corner, Borgo Street, Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Ma'am Cora Espadilla, Balago, Sorsogon City, in front, Iglesia ni Cristo Chapel, Maria Jinky Hakilmo, Purok 6, Bulabog, Dapda, Pilar, Sorsogon. Rosemary Haji, Haji Wellness Hub, St. Vincent Compound, Bibingkahan, Sorsogon City. Ma'am Cheryl Apuli, JNC Store, Kilometro 25, San Vicente Casillas, Sorsogon. Ma'am Sandra Mortega Frio, sa Butika, sa Bitison Street, Magallanes, Sorsogon. Riciel Icardo, CMD Center, Barangay Adobis, Kasiguran, in front, Kasiguran Technical Vocational School. Ma'am Jocelyn Belien, Kilometro 34, Salvacion, Pilar, Sorsogon. Yan, CMD Center natin, JV3 Building, San Jose Street, Awai, Donsol, Sorsogon. Sa 1st District o Balbay, Mr. Ray Mendez, 156 Corbada Street, Purok 1, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. Cathy Credo, second floor, Center Point Building, atap 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. Ma'am Michelle Biesca, si Ambistaki Center, AM Building, Magsaysay Avenue, corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay. CMD Center, Purok 2, San Vicente, Santo Domingo, Albay. Jeremias Balia, Jerez Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Delia Kising, Purok 4, Lidong, Santo Domingo. Of course, yung aking center sa Legazpi City, CMD
Office or NAB Wellness Center, second floor, room 208, PVLV Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. In front, LCC Supermarket at Top Denver's Computer Shop. Ma'am Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia Rapo-Rapo, Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo. Emilia Lianeta, Mancao, Rapo-Rapo, Rafael Escalador, Morok Bulacan, Rapo-Rapo, Joanne Serrano, Bagabawan, Rapo-Rapo, Lourdes Busque, Purok 2, Bugtong, Rapo-Rapo. Sa Das Cable Store, Purok 2, Itbakma nito. Mr. Toy Dahak, Purok 3, Itbakma nito. Josephine Racho, Balina Daraga Albay. Ma'am Rowena Neo at Avon Outlet, Livianes Residence, number 14P Borgo Street, Ilawo, Daraga Albay. Teresita Red, Liguan, Rapo-Rapo. Joy de Bulos, Purok 1, Kawayan nito. Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkirohan, Legazpi. Yan. Emily Lisay, Zone 1, Anislag, Daraga Albay. Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga Albay. Marilo Bermejo, Purok 3, Bagakay, Legazpi. Concepcion Aguilar, Purok 2, Common, Kamalig. May CMD office tayo. Second floor, Kamalig Market. Delia Moral, Kagiba, Kamalig Albay. Sa Life Pharmacy, ground floor, Kamalig Market. Lisa Olidana, Bakay Store, Centro, Daraga Albay. Milet Hiroy, Barangay 22, Binanuan East, Legazpi City. Marinopre, Purok 4, Panoypoy, Kamalig Albay. Cindy Toledo, Icardo, Odell Store, Bangkirohan, Legazpi. Refugios Drugstore, Pantaw, Libon. Yan. Rexy Sardeñas, Sardeñas Store beside LBC Ginobatan. Ma'am Ami Canseco, Boardwalk Service Center, Market Site, Uwas. Rosana Regis, Care of Office sa Barangay Affairs sa munisipyo ng Uwas. At may CMD office sa second floor sa Palicio Building, sa Palicio Street, Basod, Pulangi. At may CMD office tayo sa ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Tunaw, Ligao City. Mariel Sabasa, Badian, Uwas, Albay. Florentina Palacio, Lydia Mayores, Purok 2, Sagaysay, Magiron, Ginobatan. Mr. Hill Rijalde, Zone 9, Daisy Street, Saban, Uwas, Albay. Okay? So, yan po ang ating mga CMD centers and active distributors. And of course, hindi lang good health ang sinishare natin. We share to you people the business side of Health Code International. Opo, malaking tulong din po sa inyo pag ginawa nyo yung negosyo ni Health Code International. Tried and tested. At marami ang nangangailangan ng ating produkto. With our products na marami na nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na-save natin sa operasyon. O ano pang iniintay natin? Wide market. Oo. Good health, good business, financial freedom, free travels, local and international. At magkaroon din kayo ng chance makatulong sa napakaraming taong may problema sa kalusugan. Of course, hindi kayo mapapahiya dahil ang ating mga produkto, tried and tested. Ito pala, sa mga taong mahilig magkape, kung ang kape na iniinom nyo ay acidic, panahon na palitan ng HCI coffee because our coffee is an alkaline coffee. Opo, dahil mayaman siya sa minerals. Okay? So, ayan, ubos yung ating oras. Iwan ko na lang sa inyo ang aking text hotline. It's 0939-904-0717. Yung mga nasa Facebook, doon kayo sa CMD Bicol. O, yung may mga latest laboratory results, pwede nyo po isend sa CMD Bicol. Again, ako uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.